ito pala yung nag-comment sa atin na yung ano daw, Benamano. Yung sa umaga, yung pinakaunang kakain, lalagay daw dito. Ito yung mga diaper na pamigay ko na. Ito yung bagong bili natin. 4 pesos ang isa. Kaso natag... Morning routine ni Jillian, ang magligpit ng tinulugan. Pag umaga, bakit ang ganyan na yung higaan natin? Nagiging ganyan na pag umaga. Lilikot nyo naman matulog. Si kuya naman, maglilinis dito, magwawalis, naghuhugas, ay nagbablard. Maghuhugas sa kusina, magwawalis, maglilinis ng lababo. Tapos lang namin kumain. Corn beef ulam namin tsaka sinangag ulit. Ngayon ay magna 9 o'clock na. Kami ni baby, kaya malikot yung camera dahil kalong ko ang baby. Pinapadikal ko katas niya lang mag-dede. Bebe! Bebe! Harap! Mayroon talaga ba? Nakatulog na ulit ang ating baby girl na maganda. Makakagalaw na naman tayo. Nagatahi ako nung mga short ni Papang napunit. Mamaya, dalawang short niya. Punit na. Ewan ko ba kung anong ginagawa niya sa short niya. Pinalinisan ko na kay yung mga halaman doon. Papasok na ulit namin dito. Palagay ko na ulit dyan. Yung ating mga palmera. Para magandang tingnan na ulit dito sa loob. Mamaya maliligo. Ganyan, maglalaba. Binabad ko na yung mga labahin ko. Mamaya ko kukusutin. Bumili para si Papa ng kamote. 40 pesos daw. Yung ganito. Ewan ko, 2 kilo na yata to. Kasi 20, tama. 2 kilo to. Kasi madami. Ilalaga natin mamaya pang merienda. Yung labahin ko sa labas. Ayan na. Konti lang naman. Mga 2 araw lang yan. 3. Labahan. Yan lang naman damit ni baby. Pababad ko lang. Tapos yung may mga dumi-dumi, tae. Di ba madilaw yun? Pinabibilad ko muna sa araw para mawala yung mga dilaw niya. Tapos saka ko sasabunin ulit. 12 o'clock na. 12. Ano ba yan? 12:10 na ng hapon, na ng tanghali. Pinasok na namin yung mga halaman. Ang gaganda na nila ngayon. Lumapag na yung mga dahon. Hindi pa rin ako nakakapaglaba. Dahil si baby pagising-gising, maliligo nga dapat ako. Ayan ang aking damit tsaka tuwalya. Hindi pa rin ako makagalaw. Nagligpit din kami kasi dito. Yan, yung kalat niya kanina. Sobrang kalat nitong kwarto na to kanina. Pero ngayon, malinis-linis na. Makalat lang siyang tingnan pero ligpit na yung mga yan. Naka-segregate na yung kung ano-ano nandyan. Tapos kanina, bumili tayo ng diaper dun sa truck. Medyo malaki na. Itong mga to, ipamimigay ko na yung ibang diaper dito kasi hindi na sa kanya kasya. Ang laki na kasi ni baby. So, ito yung nabili natin na bagong diaper. 4 pesos lang ang isa. Ito yung mga diaper na papamigay ko na. Ayan, ano kasi siya, pang newborn, tsaka number 1 na size, yung sunod. Kaso, ano na sa kanya, sikip na. So, papamigay ko na yan. And then, ito yung bagong bili natin. 4 pesos ang isa, kaso natanggal na siya dun sa plastic daw. Ayan, ano na siya, hindi mo na siya iti-tape dito. Ano na siya, parang panty. Susuot mo na lang yung paa, mas madali. Diba? Suot na lang. Medium na yung binili ko. Pero malaki pa to sa kanya. Mga next month ko na yun mapapagamit sa kanya. Meron pa naman siya dito isa pang box nung number 2. Hindi pang newborn. So, ito ipaplastic ko na para hindi maalikabukan. Kanina binili namin yan doon sa truck na nagitinda niya. Dito kumain. Ito yung kanyang diaper na anong tawag dyan? Number 2. Ayan. 29. Ayan o. Galing pa to kay Ma'am Christina. Pampers. Number 2, ito na yung kasya sa kanya ngayon. Pinauubos ko lang yung nandito sa akin na number 1. Ito, may number 1 pa tayo. Ito na lang. Pagkatapos nito, ayun na yung gagamitin niya. Tapos yung binili natin dun sa loob. Bait-bait na naman. Oh, buti na lang hindi na nag-iiyak. Makapaglaban na ulit ako. Papabantayan ko lang sa mga bata. Naglalaro lang siya dyan. Yung yung kanina, may kumakain doon na truck na mga nagtitinda niyan. Lampin ang tatak niya. Yung Lampin, Lampien. Lampien. So, kung nakita ni Ate Nene, tinawaran niya, 5 pesos nga isa niyan. Grabe ang pawis ko. Ang init ngayon. Tinawaran niya nga isa niyan na 4 pesos na lang ngayon yung isa.
So, 200 pesos. 50 peraso yan, 200 pesos. Sa diaper pa lang yan. Grabe. Ay, makaligo muna tapos maglalaba ako para matapos na tayo. Makaidlip ng kaunti. Nagising ako kanina, grabe, ang aga, 3 o'clock ng umaga. Nagpa-daddy ako tapos hindi na ako nakatulog masyado. Dahil nga nag-asikaso na si Papa, 3 o'clock siya nagigising, minsan 4 o'clock para mag-asikaso sa tindahan. Ayun, sobrang aga kaya puyatan tayo ngayon. 5 hours lang siguro yung tulog ko ngayong gabi. Kaya medyo masakit-sakit yung ulo ko. Pero okay lang yan, mamaya i-idlip na lang ako pagkatapos ko dito maglaba tsaka maligo. Dito tayo ngayon sa kainan. Sa kusina pala. Yan namin yung mga galon. Pinatabi ko. Pinaglinisan ko. Ito. Yung ating mga, ayan. Mga pinaglagyan ng suka, patis. Yung toyo hindi pwede kasi masyadong umitim. So ito pwede pa. Pinalinis ko kilakil. Pinalagyan ko nitong Ariel. Binabaran para i-istakan natin ng tubig. Tsaka yung mga yun, yung mga bote na yun ng Sprite, Coke. Pinalagyan ko ng tubig para pag nawalan dito ng tubig. Kasi minsan, walang ano-ano yung show, mawawalan pala ng tubig, so walang magamit dito. Panghugas man lang, pang sabaw, dun sa mga lulutuin. So, ngayon, ganyan yung gagawin natin. I-istakan natin ng mga tubig, yung mga galon. Marami ng galon, kasi ilang taon na to, 3 taon na to, pero binenta na yung iba. Yung mga galon-galon dito, kasi hindi naman nila na-istakan. Pero ngayon, ganyan na gagawin natin, kasi hindi natin alam kung kailan mawawalan ng tubig. Bigla-bigla na lang minsan eh. Tsaka yung para mawala-wala yung lasang chlorine, pwede rin itong ipang sabaw dun sa mga nilagang baka. Kasi yung pag diretso dun sa gripo, nakukuha ka yung tap water, medyo maamoy yung chlorine niya. So, mas maganda yung i-stock muna dyan. Ito pala yung nag-comment sa atin na yung daw, Benamano, yung sa umaga, yung pinakaunang kakain, ilalagay daw dito. So, ayan. Meron tayo ditong lahat ng Benamano simula nung nag-comment siya, nag-start kami. Marami na rin to, oh. Niipon. Lalagyan nga yan ng tape paikot, tapos bubutasan na lang dito para hindi talaga nakukuha yung nasa loob. Kasi nakukuha din, pinapabariyahan namin dito. Pagka walang bariya, iyon, kinukuha namin yung mga nandito. Pero pinapalitan din naman. Ito yung ating income, tsaka expenses everyday. Nung kailan to? 19? Yan, ito yung expenses, 9.7. Tapos, ito yung, cash out pala yan. Ito yung expenses, 6.8. Tapos, naka 9.7 tayo nung araw na yon. Tapos, dito naman, naka 13. Naka 13 tayo and expenses is 8,000. Tapos, dito naman, ang expenses dito is 13,112. Ito yan lahat, ito. Yung 13,112. Tapos, ang kinita is 14,280. So, ima-minus mo yan. So, palagyan na natin na 1,000 lang yung kita mo dito sa isang araw na to nung 21. Ganun. Malaki ang gasto yan. Lahat yan expenses. Nasa 9,1. Nung 22. Ito, 23. Ito lahat. Hindi ko pa na total yung magkano yan. Tapos, yung kinita is 13. Nung 23. 13. Tapos dito, kailan to? 13, 23. Nung 23 naman is 16 tayo. Itong mga to kasi guys, lending. Ito yung mga utang-utang na tinatapos nating mabayaran. Kaya ayan. Hindi nga yan yung hulog talaga dyan. Yung iba dyan, 1,500, ganyan ang hulog. Pero dahil hindi naman pwede na hulugan natin ng ganong kalaki dahil mauubos yung puhunan natin, mawawala. So, ganyan lang muna. Kapag medyo malaki yung kita, ayun, mas malaki din yung hulog sa kanila. Mga matatapos na rin naman yan. 12 nga yan lahat eh. Yung iba hindi na napunta. Hindi amin yan na, hindi akin yan. Doon yan sa bayaw ko dati. na dito. Umutang siya ng umutang. Tapos biglang umalis na lang dahil lubog na. So, ayan. Ito, 24. Ayun yung mga bayaran. Ngayong 24. Pinamalengke kanina ni Ate Nene, 3,000. Tapos ito, Baguio Pechay, 100. Tapos yung baboy natin, nasa 4,000 yata. Tapos yung isda at saka tilapia na binili. Hindi ko alam kung magkano. Wala pang amount. Ayan. Tapos ito ngayong araw, Vicky, si Ate Vicky, ito yung magluluto, 400 ang sweldo niya.
Tapos ito yung sa lending ulit. 1 to na naman. Araw-araw yan hanggang matapos itong mga to. Ang dami no, nakakapanghinayang yung 1,000. Alam nyo noon, ano yan, nasa 5,000 araw-araw, 7,000 araw-araw. So magne-negative ka talaga dahil dun lang mapupunta. Yung tubo mo, nandun na lahat sa lending. Ay, nako. So ayan, tatapusin lang natin yan, tapos wala nang utang, tama na. Mag-iipon na tayo para sa kapatid namin. And then, ito, yan, yung mga expenses nila, lista-lista dyan lahat. Tapos ito, para dun sa kainan, yung mga kailangan. Nakita nyo na guys, yung ating daily expense and daily income. Ano siya? Depende sa, nakadepende sa ating expenses, yung ating income. Halimbawa, ay hindi pala, nakadepende sa araw, yung ating income. Gawa ng, halimbawa, minsan, yung ating binili na baboy is ganito lang, mga pang 1 kilo lang bawat luto, bawa adobo, minudo, kung ano-anong putahe, tigi 1 kilo lang. So, syempre, pag naubos yun, wala na. Yung baka na lang yung ano natin, tsaka yung mga isda, ganyan. So, minsan, katulad itong Sabado, konti lang kumakain, Linggo, so, medyo mahina. Pero pag Biyernes, Huwebes, mga Martes, ganyan, medyo malakas. Nakadepende sa araw. Tapos, yung aming ipamamalingke kinabukasan, pag medyo malaki yung income, marami din tayong napapamalingke. And then, marami din tayong naluluto kapag maraming nakain katulad ng Biyernes, Martes, Huwebes, madaming niluluto pag ganyan. Gawa ng alam nila na malakas nga pag ganyan. So, marami din yung nagagamit natin doon na ilalabas natin na pera. Gawa ng karne. Sa karne pa lang, tsaka sa baboy, ang laki-laki na promise. Yung baboy, ang araw-araw siguro, 6,000, 5,000. Ngayon, 6,000. Tapos 5,000, 4,000, ganyan kadami yung baboy na in-order. Per kilo kasi ngayon is 330 pesos na, sobrang mahal na. Tapos yung baka naman, ganun din, halos pareho na sila ng kilo. Ang in-order namin na baka is 20 kilos na laman na baka yun. Pero ilang araw naman na yun. So mabigat-bigat sa baka. Pero ang bayad naman dun is daily. Kung ano lang yung naubos namin, kumbaga, magda-down payment lang kami doon sa nasa 12,000 yata yung bayaran namin sa baka. So, kung 4 days yun, bago maubos, i-divide namin yung 12,000 sa 4 days. So, ayun yung huhulugan natin per day sa kanya, dun sa kinukuha na namin ng baka. Grabe, no? Ang hirap ng budgeting natin, ah. Pero okay lang yan kung maraming nakain. Ganun. Kaya, dapat laging ang alagaan yung mga customer. Kasi meron din naman dyan mga customer na pabalik-balik na talaga, guys. Yung ibang nakain dyan, hindi lang naman bago yung mga nakain araw-araw. Yun na pa rin. Baga, alam na nila na masarap doon yung luto and medyo mura. Kasi 10 pesos lang yung kanin namin. Yung iba dito, 15 pesos. So, binaba namin yung kanin, 10 na lang. Ganun din naman. Ano pa rin naman. May makukuha ka pa rin naman sa 10 pesos. Kahit mahal na yung bigas ngayon. Pero naghahanap kami ng mas mura kasi. Katulad kahapon, may nakuha kami na isang sako, 37 lang yung kilo. So, medyo makakatipid-tipid tayo dun. Kasi yung binibili namin is 40 per kilo talaga. Pero kahapon, nakahanap kami ng 37 lang. Ang init. Pawis na naman ako. Naayak na daw si baby. Iinom lang ako ng water nap. Oh na ako. Good evening na guys! Hindi ko na naluto yung kamote dahil bumili si Papa ng burger. Puro basura na lang natira. Gabi na lang. Hindi na ako nakapag-update. Ngayon ko lang naibaba si baby. Grabe. Kanina pa siya. Puro pakalong. Inilabas ko dun sa labas, tapos pag uuwi dito, tulog na. Ihiga ko siya, nagigising. Kaya mo na, minsan lang naman siya magganon. Ang ulam namin ngayon ay chicken. Bumili si Papa ng fried chicken. Taran! Kagabi sardinas, ngayon fried chicken, di ba? Nakakaluwag-luwag na ulam to eh. Pang mayaman na ulam. Yan. Ilang piraso kaya to? Ha? Oo, kakain na daw kami at baka mamaya daw dumami yung kakain sa kainan. Tutulong siya dun sa taas. Ngayon wala pa masyado, maaga pa 6:30 lang. Dumadami kain dyan, mga 7 or 8, ganyan. Oo, tara. Mauna na tayo. Natapos din kaming kumain. Yung dalawang bata nagpahabol na lang kasi wala sila kanina. Kami dalawa lang ni Papa kasi yung kain dito kailangan mabilisan dahil dito mo, nagising na agad si Bebe, hindi pa ako nakapag-toothbrush. Naglagay ako ng tubig doon sa aming lagay ng mineral. Tapos mag-toothbrush na sana ako, igising na si baby. Diba? Ganyan, madalian ang kain.
Magpaalam na pala ako and yan yung update natin today sa ating vlog. Salamat sa panonood. Yan na yung update natin today. Thanks so much for watching. Napagkat na like-subscribe. Bye! Nandun naman siya sa isa. Naghuhugas pa si Ken. Bye-bye! Jillian! Naiyak na talaga yung bata. Sige na, bukas na ulit. Bye-bye. God bless.